Ga, abayan mo, tamundol mo tayo sa nagutan sa labi. Aya, so number one pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city and looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ako po si Consilor Manny Rivera the Twin sa Bayan ng Kalasyaw. Ako po ay bumabati ng Happy 7 years anniversary DWJE Radyo Pangasinan. Pagbati ng The Twin Machine Works, ang inyong kapaborito, Consilor Manny the Twin. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabuwasan. Masantos tan maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig ay kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat at DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Makalupyo adasayan kabuwasan. Makteril lingkor at magtipang Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Miyerkules, Petsa 1. Unahan niya 1 at bulan na Abril 2026. Dadasaray ulo na balita na lokal. Radyo Pangasinan Balita. Laki inaresto lapoda agay matindi ada korte.
Radyo Pangasinan Balita. Pituran lalaki, naril o dakton pangalan na Maruya Inaristo. Radyo Pangasinan Balita. Motorsiklo Bimanga daluluganan driver ni Basibas at Lapos Aurat. Radyo Pangasinan Balita. Duaran motorsiklo nan nasarili. Inatoy Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo od saray ulo na balita nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Intagoy na gasolina imbestigaan na kamera. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Government workers work from home. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Walura na bus company in reklamo lapod pangitagoy na pasahe. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Oras niya alas 6:05 na kabuwasan tanatan wadyaray detalye at asaray balitad lokal. Napudagay matindi at korte balolaki na arrested oras na alas 12:15 na kaaguhan diat barangay Gilig Bali na Mangaldan Pangasinan. Saraya operating unit na nasyona o Mangaldan na pulis. So ang arrested 31 anyo si Laki helper residente na barangay Mansabina Davidlan Balay makalanor da bench warrant yung paway na korte dahil sungkay na batas pambansa 22 yawada silong na criminal case number 25-0427 yawalay pizza to na Enero 16, 2026 yawalay ingatari piyansa eda kantidad na 6,000 piso sa may suspect sa Nawitjad Police Station for proper disposition. Radyo Pangasinan Balita. Asingkat na taklay na uloy sulaki na walaan na kason panagtakaw ya si Katoya inarrested oras na alas 11:41 na kabuwasan ya barangay Hacienda Balay na Bugalyon Pangasinan sa may suspect sumantaw na 33 wala asawa managdait residente na bitnang lugar inaresto sa bitlang suspect makalanor at biskay na warrant of arrest yung paaksib na korte makalanor at kason theft ya wala da pizza na Pebrero 20, 2026 tan si kato hingga na korte yung mampiyan sa kantidad na 120,000 pesos tan si katunatan so kapiso ka at karsel. Radyo Pangasinan Balita. Inaresto na otoridad sa pituran lalaki at oras na alas 3:45 na ngarom sa barangay poblasyon na Bali na Agno, Pangasinan. Sa suspect, sumantaon na 32, mantaon na 24, balo laki mekaniko. Tanong tumat, mantaon na 34, wala asawa, managkalap na siratan, mantaon na 36, yalaki wala asawamot saraya sa residente na barangay Malabago Malong Anda Pangasinan. Inaresto mo ta so 56 anyos siya wala asawa tanon tanumat mantaon na 35 wala asawa dumaralos ng parang residente na barangay Tupa Eda Balay na Agno Pangasinan tan sa may mantaon na 53 wala asawa ang gapoy napan residente na barangay Gayusa na Balay na Agno Pangasinan. Sa rayong suspect so naresto lapod en reklamo na 26 anyos Baolaki Municipal Environment and Natural Resources Officer residente na barangay Poblasyon Balay na Agno Pangasinan. Sa rayong suspect so inaresto makalanor
adin sunggay na Republic Act 9147 o Wild Resources Conservation and Protection Act of 2001 o naroon ni dakton pangalan na 18 na pirason na uprooted plant o sa may kamunong bilog ya walay scientific non moraya tan saraya so wala na ilako mangbalat si Karaya sabat na saray kabiyangan na Municipal Environment and Natural Resources sarabi lang na tinatagaw sa ilugan na wari at L301 yung walay plaka to na NCR 5106 saray suspect so pinanapan na dokumento bangbalat ang gapoy na presenta kanya si Kara so tampo yan na resto tananawit dyan police station na Agno, Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Balolaki na to yung aksidente agawad oras na alas 5:15 o 15 nangarim dyan National Highway na Barangay Agat Bali na Season Pangasinan na sa magbiktima sumantaon na 22 awala na driver's license residente na Purok 4 Barangay Sinipit Dabilang Baloy so babagan mamamaniho na motorsiklo ng sikatoy Abanga o Bimanga Blue Belt Truck wala na plate number mamanihoan na laki na mantaw na 26 walay asawa wala na lisensya residente na District 1 na Benito Sulubon na probinsya na Sabila unagod investigasyon na police sa may biktima suman mamaniho na motorsiklo yada National Highway na Barangay Agat yasikatoso na nakupa sa may inner lane mamarap yada balato na nan aksidente to bangga so abit lang luluganan kan sikatoso sa may Bimantak dyan sa tanya baka basibas na biktima dabiat ya karsada si katoso atalapos na unsa sabihin na luluganan ya si kato kagamor na sugat at nadruman na parte na laman kan si kato yung batikad season o saray doktor da season Pangasinan timakas mo sa driver na truck kaya rin na aksidente bang balot intawag at tampol na season police sari kabangibang ya baloy sa may suspect so sinabat na binalunan police ya mamarap na syudad na Ordanita kan tampol yung turn over dyan police station for proper disposition. Radyo Pangasinan Balita. Buwaran katao ng sarili inatoy kaya rin ng tambling sa motorsiklo dara niya yagawad oras na alas 9:20 na labi yad barangay poblasyon na Basista Pangasinan sa may biktima sumantaw na 30 Balalaki High School graduate person na deprived liberty o PDL ang gapoy sa lungton na helmet residente na barangay Nalisian Norte bali na Bayambang Pangasinan tan sa may backright to niya Yabe, mantaon na 27, Marikit, high school graduate, agira kasulong na helmet, residente na barangay Maikpa, bali na Bayambang Pangasinan. Unang investigasyon na Basista Police sa biktima si umbabatik ang karukaya niya karsada na si Karaso bigla yan ang tambling sinigan na sa may impaka-aksidente dara niya. Radyo Pangasinan Balita. Naringala nilay katubukila niya balitad lokal. Antes tayo nang dapat gadasaray detalye na balitad national. Wajan nire pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Tagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan.
Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midalo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midalo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midalo, where every sip feels special. Happy Anniversary DWGE Radyo Pangasinan. Sa bawat balita, musika at serbisyong hatid niyo. Ako si Councilor Elias Sison Villanueva ng Bayan ng Calasiao, bumabati ng Happy Anniversary paborito! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. 6:16 na po ng umaga. Alas 6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Pinaiimbestigahan ni Senior Deputy Minority Leader at Mamamayang Liberal o ML Party List Laila de Lima ang anyay o extraordinary na pagsirit ng presyo ng diesel sa bansa. Sa kanyang House Resolution number 914, binigyang din ni de Lima na dapat siyasatin kung paanong ang Pilipinas na tulad ng ibang mga bansa ay umaangkat lang din ng langis ang may pinakamataas ang presyo ng diesel sa buong mundo. Sa House Resolution 914 ni de Lima, binigyang din nito na dapat malaman kung patas at makatwiran ang presyuhan ng oil companies o nagsasagawa ba sila ng profiteering o sabuatan na sinamantala ang sitwasyon sa Middle East. Aniya, dapat ding imadetermina kung ang Republic Act number 8479 o ang Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998 ay sapat pa upang tiyakin ang patas na presyo nito sa merkado. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Matapos ang kasunduan sa mga manufacturers na nasa ilalim ng Unified Package of Livelihood, Industry, Food and Transport o UPLIFT na programa ng gobyerno, tiniyak ng Department of Trade and Industry na hindi magbabago ang presyo ng mga pangunahing bilihin hanggang April 16. Sinabi ni Presidential Communications Office o PCO Undersecretary
Claire Castro na nakipag-usap ang DTI sa mga pangunahing manufacturers at nangako na pananatilihin ang kanilang mga presyo. Nangakoan niya ang mga manufacturers na hindi magkakaroon ng price increase hanggang April 16. Maging ang DTI anya ay nangako na magsasagawa ng lingguhang monitoring ng basic commodity prices at muli silang makikipagkita sa mga manufacturers upang masiguro na hindi tumaas ang presyo, partikular sa gitna ng pagsirit sa presyo ng langis. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Iniimbestigahan na ng Department of Transportation ang 8 bus companies na nagpatupad ng hindi otorisadong taas pasahe kasunod ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa bansa. Ayon kay DOTR Undersecretary Mark Steven Pastor, ang mga naturang kumpanya ng bus ay natukoy at naisyuhan ng show cause orders ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board. Binibigyan lamang ang mga naturang company bus ng 72 hours upang magpaliwanag bago sila patawan ng anumang parusa. Sinabi pa ni Pastor na ang magiging parusa sa mga ito ay depende sa kanilang magiging paliwanag. Maaari niyang pagmultahin ang mga ito o di kaya ay suspindihin at bawian pa ng prangkisa sakaling mapatunayang nagkaroon ng paglabag. Una nang sinabi ng pamahalaan na hindi dapat magtaas ng pasahe ang mga public utility vehicles kahit papatuloy sa pagtaas ang oil prices sa bansa. Tiniyak naman ng pamahalaan na bukod sa ayuda at fuel subsidy na una nang nilang naibigay, patuloy silang gumagawa ng mga pamaraan upang maibsan ang mga epekto ng oil crisis sa mamamayan, partikular sa sektor ng transportasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. hinikayat ni DILG Secretary John Vic Remulla ang publiko na maging alerto at agad tumawag sa Dial 911 para sa mabilis na pagtugon sa panahon ng emergency, lalo na ngayong Holy Week. Ang Unified 911 hotline ay may average na 60,000 hanggang 80,000 na tawag sa isang araw at nagmamantina ng responde sa tawag sa loob ng kulang-kulang na nasa 5 minutong responde. Para sa kaligtasan ng mamamayan, ang PNP ay naka-full alert status mula kahapon, Martes, March 31 hanggang Linggo, April 5. Ang mga tauhan ng PNP at Philippine Coast Guard ay naka-full alert, lalo na sa pagbibigay seguridad sa mga paliparan, daungan at transport terminals. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. idineklara ng Malacanang na walang pasok sa lahat ng tanggapan ng gobyerno. Ngayong araw, Miyerkules Santo, sa anunsyo ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali ay work from home ang mga kawani ng gobyerno ngayong araw. Pagsapit ng alas 12 ng tanghali hanggang alas 5 ng hapon ay suspendido na ang trabaho ng mga kawani. Ng gobyerno para paghandaan ang Semana Santa, lalo na ang mga bibiyahe sa mga lalawigan. Dahil dito ay hindi papasok sa mga opisina ang mga kawani ng gobyerno sa lahat ng tanggapan. Ipinapaubaya naman ng Malacanang sa mga pribadong tanggapan ang kanilang work arrangement. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
Almusal, Balita. Samantala, nilinaw ng palasyo na nagampanan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI ang kanilang trabaho at nasa Office of the Ombudsman at Department of Justice na ang bola para aksyonan ng mga inirekomendang mga dapat kasuhan sa flood control scam. Tugon ito ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa mga dismayado dahil wala pang big fish ang nakukulong. Giit ni Castro, hindi natulog at hindi nag-relax ang ICI at lahat ng kanilang nairekomenda na nakasuhan for further investigation ay nasa kamay na ng DOJ at Ombudsman. Tiniyak din ng opisyal na determinado si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mapanagot ang mga individual na sangkot sa korupsyon. Matatandaan na itinatag ang ICI sa pamamagitan ng Executive Order 94 noong September 2025 bilang fact-finding body para mag-imbestiga sa umano'y irregularidad sa flood control at iba pang infrastructure projects sa nakalipas na 10 taon. Kahapon ay tinapos na ni ICI Chairperson Andres Reyes Jr. ang operasyon nito at sinabing nagawa na nito ang mandato sa pag-iimbestiga sa anomalya sa flood control projects. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. pinayuhan ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro ang mga bashers o kritiko ng administrasyon na magtika o at iwasan muna ang mamumulitika ngayong Semana Santa. Sinabi ni Castro na ang mga bashers ay walang maibibigay na matinong kasagutan o matinong opinyon. Subalit sa panahon ngayon, anya, ay iwasan muna ang pamumulitika kung wala silang masasabing maganda at kundi puro paninira lamang. Giit pa niya na ang mga bashers ngayon ay puro pansariling interes lang para mag-iba o masira ang gobyerno. Subalit hindi ito napapanahon ngayon dahil sa mga kasalukuyang nangyayari sa ating bansa. Sa tanong naman kung ipagdadasal ni Castro ang kanyang mga bashers, lahat anya ng makasalanan sa mundo ay dapat ipagdasal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sonata. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Rotary sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ng publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel
papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Happy 7th year anniversary, Radyo Pangasinan. Sa likod ng inyong tagumpay ay ang dedikasyon ng inyong mga tagapamahala, broadcasters, staff, at higit sa lahat ang walang sawang suporta ng inyong mga tagapakinig. Naway magpatuloy pa ang inyong adhikain na maglingkod ng may integridad, katotohanan at malasakit. Patuloy ninyong liwanagan ang isipan ng bawat Pangasinense at magbigay inspirasyon sa susunod pang henerasyon. Ito po si Councilor Ginny Rose Fuertes Flores sa Iachi na Mangaldan na bumabati ng Happy Anniversary DWJE Paborito. Looking for delicious food you can trust for any occasions? Discover the taste of Genlicious Food Service. From everyday meals to grand celebrations, we serve home-cooked goodness with restaurant-quality flavor. Indulge in their best sellers, perfect for birthdays, anniversaries, meetings, and family gatherings. Let Genlicious Food Service take care of your food so you can enjoy every moment. Prepared with care, made with quality ingredients, and served with love. Every bite is worth it. Order now. Message Delicious Food Service on their FB page or call 0954-463-5305. Because with Delicious, great taste meets their value. Delicious Food Service. We cook, you celebrate. Ako po si Councilor Manny Rivera the Twin sa bayan ng Calasiao. Ako po ay bumabati ng Happy 7 years anniversary DWJE Radyo Pangasinan. Pagbati ng The Twin Machine Works, ang inyong kapaborito, Councilor Manny the Twin. Mga kapaborito, bilang paggunita sa Semana Santa, pansamantalang hindi ninyo masusubaybayan ang inyong mga paboritong programa sa April 2, Huwebes Santo, April 3, Biyernes Santo, at April 4, Sabado de Gloria. Magbabalik po ang aming regular programming sa April 5, Linggo ng Pagkabuhay, alas 5 ng umaga. Maraming salamat po, mga kapaborito. Maligayang bati, DWJE Radyo Pangasinan. Celebrating 7 years of service is a major milestone considering the fact that Radio Pangasinan is the only local radio station operating in the province. Salamat sa 7 taon at sa mga susunod pang mga taon ng ating pagsasama. Asahan po ninyo ang mas pinaigting pang paghahatid ng mga balita at katotohanan. Sa lahat, not to mention ang magagandang tugtugin for everyone's total entertainment. Busog na kayo sa balita, mahindak pa kayo sa ating mga musika. Sa aming mga advertisers at supporters, mabuhay po kayo. Please join us for more years of public service and entertainment. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, your number 1 pop music station in Pangasinan. 7th anniversary ng Radyo Pangasinan ay hatid sa inyo ng Ezekiel Eatery located at Old Venecia Highway, Lucao District, Dagupan City, owned and managed by Mr. and Mrs. Joseph and Rhea Vera. You may contact them at 0950-015-8478 or 0915-745-8030. Ezekiel Eatery. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga Tarem, Paborito! Diyan Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
paborito. Bumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:33 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mark Terolengcor, Team Mark Pangasinan, Dennis Muarez. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis. Ay, siyempre. Engineer Nixon Dakala. Araw po ngayon ng Miyerkules, unang araw sa buwan ng Abril 2026. Bilis ang araw talaga, no? Abril na naman, Samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga mainit na issue. Kung mayroon kayong mga gustong iparating na mga reaksyon, mga suggestion, opinion at maging mga sumbong, mangyari lamang po, tumawag sa ating smart number 0939-100-9931 o kaya doon sa globe number 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook at YouTube channel, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Mag-ingat lang sa pagmamaniho, Alalay lang. Dahil mahal ang gasolina. Alalay sa pag-apak. Rasiling niya doon. At siyempre, ingatan ninyo ang inyong mga sarili. Lalo ngayon, Holy Week. Semana Santa. Magnilay-nilay. Ayan. Ay, yung mga... mga bakasyonista. Yung mga gumagawa ng kabulastugan. Oo. Ba't naman, kabulastugan? Oo, siyempre. Magsisi. Ayan. Anong tawag mo doon? Yung pinitensya. Yung kondyan, yung ginawa ng isang kapitan. Diyan sa bayan ng Kalasyaw. Uy, actually ko nagsagawa tayo ng follow-up investigation. Mas malalim investigation. Kaugnay sa allegedly land grabbing. May mga correction tayo. Sa Barangay Balingaw, Santa Barbara, Pangasinan. Laban kay Kapitana Marieta D. Velasco ng Barangay Banawang, Kalasyaw. At to clarify the issue, gumawa tayo ng paraan upang makausap yung totoong may-ari ng lupa na ipinangalan sa isang Salvador Tandok. Wag na nating banggitin kung ano ang ugnayan nito. Itanong na lang natin. Ano kaya ang ugnayan nitong si Salvador Tandok at itong si Kapitana Marieta Velasco? Ano ang kanilang ugnayan? Okay, ngayon, yung dalawang parcel of lot. Dalawang dalawang lote pa pala yung ating nalaman. Dalawang parcel of lot ay pinagmamay-ari ni Marisa F. Aruda na minana nito yung naturang lupa sa kanyang mga magulang. Ang isang parcel lot ay mayroong 9,172 square meters. At yung isang parcel of lot, dalawa ay mayroong 3,499 square meters na nakapaloob doon sa tinatawag na pre-patent
na inisyo ng Department of Environment and Natural Resources o DNR Regional Office 1 San Fernando, La Union. Oo, ito daw, itong barangay official daw, kuno ay nagpagawa ng bagong dokumento na tax deck o tax declaration na ipinangalan kay Salvador Tandok na nasa Amerika. Ito parehong lot number banggitin na natin. Banggitin natin. 2465 cadastral number 475-S at lot number 2466 cadastral number 475-D na nakalagay sa ibaba ng tax declaration ay new. So, bago. Bago. Yung tax declaration. Yung tax deck. Lumalabas na may mga kakutsaba daw. Kasi hindi naman magagawa ni Kapitan kung wala siyang kakutsaba sa loob ng assessor's office. Andali, yung kakutsaba ano na lang natin, pangalanan na nating alias Jing. Hindi, iba yun, nasa kwan yun sa solar. So yun nga, yung kakutsaba. Para may yung alias lang muna ang banggitin natin. Yung nga, nakapagpagawa ng bagong tax declaration. Ang tanong, paano na-transact sa Citycore na nagpapatayo ng solar system dyan sa may Balingaw, Santa Barbara. Ito yung connecting barangay Macabito Kalasyaw na project dyan. Paano na-transact yung naturang lupa? Ang lumalabas daw, nakausap nitong si barangay official sa loob ng kumpanya ng yung ginagawa dyan sa Balingaw, itong alias Jing. Oo. Itong alias Jing. Kaya nabayaran ang 10%. Sa total amount ng 9,172 square meter. Malaki. Magkano kaya ito? Magkano kaya? So, nalaman ng may-ari ng lupa, itong si yung may-ari, itong si Madam Marisa F. Aruda, na nasa Amerika ito at umuwi last year. At kinumpronta itong si Kapitana Marieta de Velasco kung bakit pinakaalaman nito ang nabinta yung naturang lupa na pinagmamay-ari ni Madam Marisa F. Aruda. So, dyan maganon tungtong nagpasama. Umuwi. Ayan. Ampot. From Bictao. Ang ampot ay ay Marisa Aruda. At nagpasama sa isang kaibigan na taga Santa Barbara din daw. At kasama nga itong si Kapitana Marieta Velasco at ang kausap dyan ang representative ng solar system. Kaya pumunta kay attorney. Ito yung correction natin. Palikita mo yung correction na engineer. Ito na yung ikinokorek natin. Ito yung kinokorek natin. Kaya pala nagkaroon ng mga affidavit ay nandun din pala itong si Madam Marisa Aruda kasama itong si Kapitan at pumunta kay attorney Joselito Pinullar, Notary Public dyan sa may bayan ng Santa Barbara. So, kasama si Madam Marisa F. Aruda, yung may-ari ng lupa na pumunta kay attorney Joselito F. Pinullar. F ba o V? V. Attorney Pinullar. Para sa gano'n ay gumawa sila ng affidavit of correction. At yun nga, pakibasa mo nga kapaborito yung yung affidavit. Once and for all ay malinaw at mai-correct yung naunang sinabi natin. Ito, Republic of the Philippines, Province of Pangasinan, Municipality of Santa Barbara, Pangasinan. Affidavit of Correction of Tax Declaration. So, ibig sabihin, kinukorek niya lang. Ito po ay Marieta de Velasco of legal age
Filipino and resident of Banawang, Calasiao, Pangasinan, after having been duly sworn in accordance with law, hereby depose and state, number 1, that I am executing this affidavit to correct the entry in the tax declaration pertaining to the property located at Balingao, Santa Barbara, Pangasinan, covered by tax declaration number 36-0004-01659. Number 2, that in the said tax declaration, the declared owner was erroneously entered as Salvador Tandok. Ayan yung tax declaration na yan. Yan yung tax deck na yan. Number 3, that the correct and true owner, ito na. Pakita mo yung In Tagalog, na ang nagmamay-ari, ang totoong nagmamay-ari, yung isa. the correct and true owner of the property is Marisa F. Aruda, Ayan. who has lawful rights and interests over the said property. So, yun po yung totoong may-ari ng lupa na yan. Ibabagato yan, ang Kapitana Marieta Velasco, unoong saya yung apidabit to, ya kangaranad kinan Salvador Tandok, ya say tuwayo makingawad saya, at ay si Marisa Aruda. Ayan, okay. Okay. Tuloy, number 4, that this correction is made to reflect the true and accurate ownership of the property in the records of the assessor's office. Ayan. Po yan, correct nga lang doon sa assessor's office. Number 5, that I am executing this affidavit freely and voluntarily. Voluntaryo. To attest the truth of the foregoing facts and to request the property correction of the tax declaration records. In witness whereof, I have hereunto set hand this January 20, 2026. So, ginawa yung affidavit na yan na for correction doon sa tax declaration itong January 20, 2026. Malinaw po yan na pagato na Kapitana at sa affidavit to, sa makinggawa, Marisa Aruda. Ayan, okay. Okay. Affiant, signed, Marieta D. Velasco, subscribed and sworn to before me this January 20, 2026 at Santa Barbara, Pangasinan, Philippines. Affiant exhibited to me her competent evidence of identity. Signed, si Attorney Joselito Pinolyar, Notary Public. So yan, malinaw po yan. So nanginotaryo po ito in the presence of yung mga Kapitana, siyang may affidavit, at nandun din habang ginagawa itong affidavit, nakaharap itong si Marisa Aruda na nagmay-ari ng lupa. At yung representative ng company nandoon din. Okay. So, malinaw po yan yung naturang affidavit of correction doon sa tax declaration na sinasabi nitong si Kapitana Marieta D. Velasco na talagang ang may-ari ng lupa ay itong si Marisa F. Aruda. Malinaw po yan ano po yan? Notarized. Affidavit. At meron tayong kopya. Okay. So, yun po yung yung records batay yan sa Assessor's Office ng Santa Barbara. At saka yung magmulat-simulat sa pool na yung lupa na yan ay pagmamay-ari pa ng mga magulang. Itong si Marisa Aruda at sila nga ay nagbabayad ng amilyar. Taon-taon updated. Okay, pakita mo nga yung DNR, yung DNR kung sino yung kung dyan, nakapa-pre-patent. Ayan, medyo pero malinaw naman yan. So, yung number 1, may nakapangalan dyan. Number 2, si Madam Marisa F. Aruda, at saka yung number 3. Dalawang lote po yan. So, magkasunod na 2 at 3. Oo. So, yun po yung DNR pa lang, meron na silang dokumento na nakapangalan sa kanila. Yung pre-patent. Pre-patent. So, ang ibig sabihin ng pre-patent,
yung mismong lupa ay siyempre noon yan ay pinagmamayran ng gobyerno. Ngayon may nagposisyon, may kwan na. So ngayon lumabas yung pamilya ni Madam Marisa nga, sila yung nag-apply diyan. So nag-apply sila. So meron silang tinatawag na OCT na binigyan ng gobyerno, yung Original Certificate of Title. Okay. Ngayon, pumasok itong isang kapitan at pinakaalaman yung naturang lupa na yan at nagpagawa sila ng yung bagong dokumento. Yan yung lumabas na tax declaration na nakapangalan doon kay Salvador Tandok. Oo. Pero ang totoong may-ari ay itong si Madam Marisa F. Aruda. Oo, naminana po ang naturang lupa na yan sa kanyang mga magulang. Ito nga sa affidavit, nabasa natin yung affidavit of correction. Bakit magkakaroon ng mga ganon kung isang nagmamay-ari ay totoo ngang itong si Tandok? Kaya nga. Wala may correction nga na affidavit itong si Kapitana Velasco. May lumalabas dyan na merong nang aangkin. Lumalabas dyan na merong nang agaw ng lupa at ibinenta sa isang kumpanya. Tama ba? Tama. Okay, ngayon, may transact sa isang company yung naturang lupa at nabayaran ng 10%. Ito yung nakapangalan pa dito sa Tandok. Nung itinransact nila yan. Ngayon, syempre, arate kumpanya, tangkabalaga kumpanya natin na di man sukisok matira. So, sila rin mismo nalaman nila na hindi itong si Tandok ang may-ari. Kaya lumabas. Base doon sa pre-patent na binigay. At mga dokumento na rin na hawak nito si Marisa Aruda. Okay. So, pagkita mo nga yung 10% engineer na nakuha sa kabuuan May sulat ka may. Ayan. Ano yan nakasulat dyan? Yan nakasulat dyan ay April 12, 2024. Basahin, hindi ko mabasa. Hindi ko masyado makakuan In behalf. In behalf. Ayun yung pangalan na tumanggap. Of Mrs. Marisa Feliciano Aruda ay wala nga ran di manay, received the amount of 183 ba? 83,000. Ayan, 183,500 pesos. I-receive ito. From Mrs. From Mrs. Marieta D. Velasco. Signed, Rafael Miranda. Siya yung representative nitong si Marisa Aruda para kasi bumalik na ng Amerika. Kaya nga. Kaya inilabas yan na merong pirmahan na itong si Kapitana Marieta Velasco ay nagsauli tumanggap ng 183,000 mula doon sa company, mula sa 10% ng naibentang na-deal na lupa. At impawil to. So, admitted his guilt. Impawil to. Walay pirma na ay Marieta D. Velasco. Ayan. Kaya si Katot ang impawil na kwarta. Ano nga ba yung pera na ibinalik? Ito ay ilang porsyento? 10%. Mula doon sa 9,172 square meter. Pero yan po ay yung 9,000 square meter na mahigit ay naka-hold muna. Okay. So, siyempre, may makinggawa at Walad Amerika. So ngayon, inamin, may umamin ba? Siyempre, nandiyan na yan umamin doon sa kanyang ginawang affidavit of correction. So, inamin ni Kapitana na yung may-ari ng lupa, yung totoong may-ari ng lupa ay itong si Madam Marisa F. Aruda. Kaya nga, nililinaw natin ito dahil nung tinalakay natin to ng isang araw, nagtaka tayo. Nagtaka tayo ang akala natin
nagkaroon ng affidavit na ano, Walang wala yung isang party. Nandun Ayan, pala. nandun, okay. So, we stand to be corrected. Affidavit ni Kapitana Marieta Velasco na naglilinaw na ang may-ari ng lupa ay si Marisa Aruda na nandun din sa harap mismo nitong si Atty. Pinolyar. So, yun po ang ano dyan. Ngayon, nangyari. kung sakasakali man na hindi maayos ito ni Kapitana Marieta Velasco, anong kaso na pwedeng isampa sa kanya kung sakasakali? Di ba? Kung hindi, kaso pwedeng siguro, qualified theft, tama ba? Oo, pwede. May manimbog. Estapa. Oo. Falsification of document. Kasi pinalsipay yung dokumento. Meron siguro, nakaupo siyang kapitan, administrative at criminal. Ayan. So, yan yung mga possible. Hindi po tayo nangunguna dito. Pero, abangan lang natin kung ano pa yung mga ano dyan, mga pagbabago. Kasi yung estapa kasi paglabag sa Article 315 ng revised Penal Code, dahil ito isang panluloko, pagkuha ng pera o pag-angkin ng ari-arian na hindi alam ng may-ari. Yung ano naman, yung falsification of documents. Dahil sa paglabag sa Article 171 at Article 172 ng Revised Penal Code dahil sa taking dokumento ng tax declaration na pinangalan kay Salvador Tandok. Maaari din kasuhan ng administrative case dahil isang elected official ng barangay at criminal aspect na ito ay sasampa, piling sampa sa Sangguniang Bayan o kaya sa ombudsman. Diba? Pwede rin kasuhan ng land grabbing. Kasi nilang grab niya. Kasi inangkin ang lupa na hindi naman ito pagmamayari. So, mamaya may babalik akong tanong. Ayun. Ano nga ba? Land grabbing o illegal na pag-angkin? Paring Dennis? Parehas yan. Parusahan? May parusa dyan pwedeng magmulta at pwedeng makulong kung mapatunayan na siya po ay nagkasala batay yan sa ilalim ng Revised Penal Code. Yung tinatawag na forcible entry or kaya occupation. Nakasad sa kanya Presidential Decree 1529. Sa ilalim ng batas na yan ang pwersahang pagpasok o pananakop sa lupa ng ibang tao ay isang pwede bang tawaging krimen? Pwede. Kasi kanyan labag sa batas yan kaya maaaring maharap ng kaso si Kapitana Marieta Velasco kung hindi nito yung maasikaso at may balik yung lupa, pero yung nagagawa ng affidavit na so nandyan na may ebidensya na. Ano ba ay mayroon ng ebidensya na hawak ari ng lupa batay sa sworn statement. Na ikaw ay nag-execute ng affidavit sa harap ni Atty. Pinolyar. Malaking ebidensya yan dahil yun nga. Ano ba? Ito ang tanong dyan. Ano ba ang ugnayan ni Kapitana Marieta Velasco dito sa isang nagngangalang Salvador Tandok? At bakit na-involve itong si Kapitana dahil ang nakapangalan naman ay Salvador Tandok? Kaya yan yung mga tanong. Ngayon, bibigyan po namin kayo ng pagkakataon, Kapitana Marieta Velasco, para ipaliwanag yung side ninyo at ganun din, pakikontak na rin. Total, ikaw naman ang may contact dito kay Salvador Tandok na ipaliwanag din niya yung side niya. Kung bakit sa patas po na pamamahay. Kung bakit nakapangalan sa kanya yan. At paanong nangyari na naipangalan kay Salvador Tandok at nai-involve itong si Kapitana Marieta Velasco. At lumabas pa na nagkaroon ng affidavit na nagpapatunay na hindi si Salvador Tandok ang may-ari, bagkus itong si Marisa Aruda. Ayan, okay. Ayan. So, ipakita po namin yung ibang dokumento. Sa mga susunod na araw po, baka yung OCT na. Ayan, ano ba yung OCT? Original Certificate of Title. Ayan. Baka, sa susunod, mailabas na natin yung mga iba pang dokumento na nagpapatunay
na talagang ang nagmamay-ari ng lupa ay si Marisa Aruda na Nasa Amerika na ngayon. nasa Amerika at nai-involve nga itong si Kapitana Marieta D. Velasco. Nakita niyo yung yung Oo. nagbalik siya ng pera Oo nga. na 183,500. 10% doon sa kabuuan ng amount doon sa 9,172 square meter. Ayan at ibinalik sa tao na inutusan nitong si Marisa Aruda. Ayan. Ayan, at may pirmahan siya. Kaya kuan Anton kinoy, no wala reklamot kindi kapitan, i-blatter to sarili to, anto? kuan kasi yan kung may reklamo sa kanya, diretso na sa korte. Ay, ganon? Oo, kasi kuan yan civil case yan civil case yan So, ang kulabat, may illegal transfer ng ngaran na involve si kapitana. at saka kuan May isa. illegal ya barangay hall, dito na banawang si kapitana lalamat. May illegal ya, Ngayon, yung tanong mo, siyempre, yung lupa nga nasa barangay Balingaw, doon kuan, pwedeng sa barangay hall ng Balingaw, sila pumunta doon sa mga barangay official doon. Buti na lang kamo at itong may-ari ng isang solar company ay porkit may dokumento sa harap nila hindi kaagad nila pinapatos. Kumbaga nag-iimbestiga rin sila kung kumuha sila ng dokumento sa assessors sila rin sa DNR. Sila mismo nalaman nila na hindi nga itong si Salvador Tandok ang may-ari. Ayan, okay. Napatunayan nila na si Marisa Aruda. Ayan, okay. May mga reaksyon dito. Sila, yung reaction siguro mamaya na. mamaya na, sige. Haba-haba. Sige. Yung mga reaksyon saka yung Semana Santa ay ating babalang kasi yan, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Happy Anniversary DWGE Radyo Pangasinan. Sa bawat balita, musika at serbisyong hatid niyo. Ako, si Councilor Elias Sison Villanueva ng Bayan ng Calasiao, bumabati ng Happy Anniversary paborito! Parad Aliguas, Tan Arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your
perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ako po si Consilor Manny De Vera the Twin sa bayan ng Calasiao. Ako po ay bumabati ng Happy 7 years anniversary DWJE Radyo Pangasinan. Pagbati ng The Twin Machine Works, ang inyong kapaborito, Consilor Manny the Twin. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na at malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kamay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kaposan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:06 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan na Maabig ay Kabuasan Pangasinan na ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Mactero Lingkor at Timothy Pangasinan, Dennis Muhares at kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nick Sundakal. Araw po ngayon ng Wednesday, Pizza Ono sa buwan ng Abril 2026. Okay, kung may mga gusto kayong iparating na mga reaksyon, mga suggestion, mga opinion, mga sumbong, mangyaring mag-text o tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-4784. Good morning nga para kay Michelle Leopoldo. Ayan, pero tagal na sulit ito, alam ko Burgos pala, Burgos. Ganon din si Maria de la Cuesta. Ayan, Maria de la Cuesta. Ayan, magandang umaga. O si Harold Gangat, Harold Johnson, magandang umaga. Si Sinaida Rivera, ayan, magandang umaga. Si Magina Corda, this morning Ador, sabi niya, gawin din sa inyo. Yung mga reaction dito, basahin natin. Sisingit ko lang si Don Ramon Bautista.
Senior. Ayan. At si Ramon Bautista Jr. Yun. Ayan, dyan sa bayan ng Manawag, Pangasinan. Mula kay Celestino Castro, mga sir, managot si Kapitana sa batas kung ano man ang nilabag niya. Batas ng bayan o ano man ang batas, right ng isang tao ang magsampa ng kaso. Okay, Tama, hindi po namin pinapangunahan. hindi po namin pinapangunahan na sinasabing Pero reaction to. Reaction ng mga reaction. Yan. Mylene Andrada, dapat na nagpatawag muna ng consultation ang bumili na sa lupa bago bayaran ang mga may-ari, sabi niya. Okay naman, pero siyempre nagpakita nga ng fake documents eh. Chopilo Santos, mga sir, paano kung kapatid ang nagbenta tapos hindi kami binigyan ng pera sa lupa na minanan namin sa aming mga magulang? Anong kaso? Hindi nila maibebenta yan kung ang nakapangalan ay kasama kayo. Kasi siyempre kayo mga anak, kayo yung mga heirs, kayo yung mga tagapagmana. Nakasulat ang pangalan nyo doon ay hindi basta-basta maibebenta. Kaya pipirma kayo. Correct, doon sa absolute deed of sale. Ayan, oo. Sabi niya, okay, si Dina Lopez Orbino. Sir, nangyari sa amin yan. Hipag at kapatid namin nagbenta ng lupa sa mana namin sa magulang. Mga fake documents kasi wala kami pirma at pirma ng aming magulang fake kasi matagal nang namatay. So piniki yung pirma pati magulang na namatay na. Sabi, personal ko niyan, family problem nyo. So, kayo yung... Sa nyo na lang sa process. Legal na process. Legal process. Yan, Si Raul de Vera, sana may magsampa ng kaso para makulong, sabi niya. Bing Garcia, Bing Cariaga, dito sa amin, marami yan, sabi niya, Si Chopilo Santos, thank you for amazing information, Sir Errol at Sir Dennis, God bless, sabi niya. Ito yung nagtatanong kanina, tama, si Chopilo Santos, yung kapatid niya rin nagbinta. Okay. Good morning sa mga masugid nating taga-subaybay. Sino pa yung mga nandito nagpapabati? Si Helen Ibasan Labarias, ayan, magandang umaga. Good morning dyan sa may Kusinok Diners, sa Barangay Malanay, Santa Barbara, Pangasinan. Ayan, yung mga staff dyan. At gawin din dyan sa may 888 Infinity Construction and Supply, dyan sa may Barangay Malanay, Santa Barbara. Si Caramel, kamusta ka na dyan? Caramel de la Cruz. At saka yung kanyang may bahay. Si Madam Geraldine de la Cruz. Morning po. Ayan, magandang umaga. Former Mayor Ben Paraino Datuin. Si Engineer Ben Datuin, dyan sa may Datuin Machine Works. Siya yung founder ng BMW Machine Works. Ayan. At, si Councilor Manny Datuin. Good morning po sa inyo. Sa may JML. Si Sir Jonar Lapore. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Okay. At siyempre, sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa kanilang mga radyo, magandang umaga. Si Raymond Taminaya pala, Gagawad Raymond Taminaya ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Nakikinig pala sa atin. Thank you po. Atan may kiyan, atan may babagadan gabay na totoo sa kimat. Brother ba ito ni Major Taminaya? Oo. Ganun ba? Oo. Diyan sa Barangay Mangkop. Kalasyaw, Pangasinan. Si Katutan, so itutulakdan na umbatik. Kagawad siya ngayon sa barangay. Ayan. Kagawad siya, kagawad. At si Katumalanti gabaydan unsublimot. Iya leader dito na Barangay Mangkop. Sige. Siyempre, papalapit na yung barangay at SK election eh.
kung hindi mapupospon, November. Hindi pupuspos niyan. November 2. Siyempre, alam mo naman yung kwan natin Tapos sa labas, crisis. Crisis, sabi. Di ba? Yung mga ganyan Election kasi crisis. Hindi sa amin galing yun. Sana, tuloy-tuloy na yan. Dahil, siyempre, yun po yung... Wala rin barangay official kasi agaman tatrabaho, manggagaway kalokohan, o ang babangil, katong gabay dalang salatan ni Reuntan. Correct. Kaya't ang sigaw ng mga kababayan natin, tuloy ang election para tuloy ang ligaya. Ngayong araw ay unang araw ng Abril 2026. Bukas pansamantalang off-air ang ating himpilan at magbabalik sa araw ng linggo. Abril 5. Pero kami, pare Errol, siguro man din wala naman tayong programa ng linggo. Yung sa linggo, balik music. Yung mga magagandang music ang inyong mapapakinggan sa araw ng linggo. Ayan. So, starting tomorrow, bukas. Yung tinatawag nilang linggo ng pagkabuhay. Ayan. Yung bukas, siyempre, Semana Santa. Mahal na araw. Ito yung Last Supper ni Jesus Christ. So, ginugulit ang pagpapasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Hesus Kristo, kapaborito Errol. At ito'y yun nga, yung sa araw ng Biyernes ay Good Friday. Good Friday. At ito ay ang pagpapasakit at pagkamatay ni Jesus Christ. Ayan, Friday. Ayan, So, sa linggo, Sabado, yun yung Easter, Black Saturday. Easter Sunday naman sa linggo. So, sa Friday, siyempre, maraming may mga traditional dyan. Siyempre, yung fasting. Yun din yung yun ba yung araw ng may manakar ira? Yung bukas yata Pero may mga na po, yung mga Katoliko kasi, siyempre may tinatawag na bisita iglesia ba yun? Yung pupunta sila sa mga simbahan. Yun yung mga traditional din So, yun nga, yung Good Friday, ito yung pagpapahirap kay Hesus Kristo. Yun nga yung ito nga po yung kahulugan ng Malaw or Holy Week, yung panahon para sa paggunita. Ng mga Kristiyano sa paghihirap, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Hesus Kristo. Ayan, So, yun po yung kwan dyan. Meron yung meron yung linggo ng palaspas. Anong kwan yan? Yan? Anong linggo yan? Linggo. Ito yung pagpasok ni Jesus sa Jerusalem. Ayan, Huwebes Santo, tama yung sinabi mo, yun yung huling hapunan. Yung Biyernes Santo, siya naman yung pagpapako sa krus. Correct, pagpapahirap sa kanya. Pagpapahirap. Yung Sabado de Gloria, yun yung paghihintay. At Linggo ng pagkabuhay, yung Sunday. Ayan, So, ano ba yung mga tradisyon na ginagawa natin? Siyempre, yung prosesyon. Merong pabasa. At yung sinasabi mong pag-aayuno. Yung fasting. Yung abstinen. Sa Friday. Yung sinakulo. Yung reenactment ng buhay ni Hesus Kristo. Yung mga may naalala ko naalala ko nung mga nakarang taon may isang opisyal na nagsinakulo.
Oo. Hindi, ano yun? Sinakulo ba ang tawag doon? Nagpasan ng krus. Oo. Oo, itong isang mayor. Oo. Hindi, okay naman. Siguro, nagbawas din siya ng kasalanan. Oo. Sana. May sakya mayor, iyak yun. Oo. Pinasan. O nagpasan ng krus. Pasan ko ang daigdig. Maniniwala na sana ako kaso naka-polo shirt, naka-maong. Ay, ganun ba yun? Dapat nagbihis na rin siya. Oo, yung parang, kung naman, para sa ganun, kapanipaniwala. Oo, ganun din si, kung sana, yung isang barangay kapitan, dapat dakali kasalanan tutan. Ay mo lang ganag mo ngaran kaba ko ta. Dapat kung din sinakulo. Mansakbat na kin krus mo. Sakbatan to kasi. Sakbatan to kin kaso. Mansakbat na kaso. Mansakbat na kaso. Pero sa problema hanggang po mo sa mga kakaso ni. Hindi, siyempre pag dumating yung panahon. Baka darating yung panahon ayan nga. Habulin din siya ng mga kaso. Oo nga, yun ang kwan dyan Oo. So, ito na yung kwan sana, pagkakataon na kwan sana, yung humingi tayo ng kapatawaran sa Pasan mo lang. ating mahal na Panginoon. Yung alay lakad, ito alay lakad, ay isang gawaing debosyon o panata na ito nga karaniwang ginagawa tuwing mahal na araw. Ayan. Ang paglalakad bilang alay o sakripisyo sa Diyos ay kadalasan bilang ito nga panata. Panata. O isang pangako. Ang panata ay pangako. Correct. O pasasalamat. At ganun din ay ang paghingi ng biyaya. Ito ay naglalakad sila mula sa isang lugar papunta sa simbahan o banal na lugar. Minsan may nakapaa bilang tanda ng pagsasakripisyo. Yung iba naman ay naglalakad tahimik na nagdadasal. Correct. Habang naglalakad hanggang dun sa simbahan. So iba rin yung may kanya-kanya mga tradisyon. Iba yung din. Iba rin yan. Yun yung mga reenactment. At yung iba nga dyan nagpapapako. Oo nga. Diba? Pero yung mostly yung ginagawa nila ay pag merong reenactment ay tinatali na lang yung kanilang mga kamay. Tama. Yung pako. Delikado rin yung magpapapako. Oo nga Dahil hindi naman mapapantayan yung sakripisyong ginawa ni Jesus Christ at ipinako nga sa krus. Pag yung mga reenactment ay ano yan. Nasa sa kanila na yan kung gagawin din nila. Ngayon, siyempre itong Semana Santa, maraming mga bakasyonista na galing sa iba't ibang mga probinsya. Yung tinawag na yung paggaling ka ng Metro Manila bakasyon ng mga artista. Ngayon, Tatagara Jed Barrio. Katalpak irad Metro Manila, kung sempat irad Barrio dalala bakasyon, singalara artista. Ngayon, siyempre, yung kung ngayon, mga otoridad natin, talaga walang bakasyon yan. Nakabantay yan. Dito sa Semana Santa. Yung banggitin mo na lahat, pero ano yan, naka-duty ang mga yan. Correct. Mas lalo nilang pinapaigting yung katahimikan at kaayusan. So nagsagawa ang pamalaan ng heightened alert para sa kaligtasan sa biyahe, di ba? So dapat na mag-ingat tayo sa ating pagbiyahe, iwas sa aksidente. At siyempre, iwasan ninyo yung mga maliliit. Pero sa tingin ko, mababawasan yung mga biyahero. Bakit? Yung mga babiyahe. Ito nga't nasa crisis at mahal pa ang gasolina, diesel. So, yung iba dyan siguro, mas pipiliin na lang kapiling yung kanilang pamilya sa mismong bahay. Ayan, Diba? At balita natin nagpakala daw ng 1,000 17,000 na Philippine Coast Guard na ito ay
magbabantay sa mga Karagatan. Oo. Dahil pag Matakahalis. ganitong panahon, maraming beach goers. Correct, oo. Diba, maraming nagpupunta ng dagat. Dagat, oo. Classic example na lang natin dito sa San Fabian. Oo, sa Dagupan. Dagupan, Oo, Lingayen. Lingayen. Lahat ng may pasyalan dyan na dagat, talagang dinadagsa po yan at siyempre, umpatang sa panahon. Oo. Tapos So, yung mga bakasyonista, yung mga babiyahe, summer kumbaga. pupunta sila dyan at doon sila siguro doon, di man iraman nilay-nilay. Oo, sa may dagat. Sa dagat. Kaya ingat biyahe, tingnan ninyo yung mga bagahe, baka mamaya may mga malikot ang mata, pag baba ninyo, wala na pala yung bagahe. Hindi mata yung malikot doon. Kamay. Kamay. Oo. Hindi lang sa mga biyahero, hindi lang sa mga papasyal mag-iingat. Mag-ingat din doon sa mga iiwanan ng kanilang bahay. Ayan, baka mamaya Iwasan nyo yung mag-post sa social media ng at the moment. Ayan, tama. Di ba? Dahil yung mga kawatan, Sinasilip nila na at the moment, nandun sila sa pasyalan, ang apitud abong daw. Baka nga sabihin nyo, diba? punta na tayo sa Punta po kami sa may mahirap yun. yung mga nagbibideo-video na mani-enjoy ray, may kulanda at iwasan natin yan. marakap yato. Pero yung kawatan, walang pinipiling oras, lugar. correct. Panahon yan. Nagmamasid lang yan. Kaya tawasan nyo yung nagpo-post ng ganyan na live. Si kayo at wala rin kapitbahay, at si kayo at mambakasyon, siyempre halos lahat ng may mga bahay ngayon, may mga CCTV na, tama? Oo. Tapos may CCTV rin sa barangay. Duman-duma may ibilin yung tayo solaryo at sa tayo kapitbahay yo. Ayan, okay. Good morning kay Siari P. Tirado ng Alaminos City, gawin din kay Vini Versosa Puntillas, Priscilla Abilia Buaga Solis, gawin din kay Romeo Henes Doktor. O si Wing Bustra Humelde, magandang umaga dyan sa may Alaminos. Magandang umaga sa inyo si Marie Nero Pulido, Arlen Bugaring Humelde, magandang umaga. Si Caroline Balason Desino, magandang umaga. At sa lahat ng mga si Jessica Bulataw dyan sa may Dasol, magandang umaga sa inyo. Maki Mapalakapak Soriano, ayan, ng barangay Jimenez. Mapandan. Si Kapitan Bernard Antolin. Dyan sa barangay Jimenez. Dating men in uniform yan. Yan, tama. Mimit natin yan nung siya ay uniformado pa. Pero ngayon, isa na po siyang barangay kapitan. Nabanggit natin ang Mapandan. Magandang umaga kay Mayor Carl Christian Biga. Diyan sa Mapandan. Gawin din si Sir Jeffrel. Si Sir Jeffrel Abrazaldo. Magandang umaga po. Tsaka si Sir Felix Dumisilio. Isama mo rin si Boss si Darwin. Good morning. Si Lakas, good morning. Diyan sa Medarlos, Cafe Medarlos. Ayan. Cafe Medarlo. Magandang umaga sa inyo. Laging puno. Nga. Laging puno. At dinadayo dahil sa loob lang naman ng Coras Manor. Ayan. Magandang Cafe Medarlo. Magandang umaga sa mga staff ng Cafe Medarlo. Good morning po. Okay. Magandang umaga rin kay National Fair, National Nibram Fair, National, parang naalala ko yung Ever Ready. Sige, pwede pa tayong mag-exercise. Si Marivic Rivera Balason, magandang umaga. Okay, exercise muna tayo, engineer. Exercise. Magandang umaga kay Kapitan Salvo Bauso ng Barangay Makabito, Calasiao, Pangasinan. Ay, si Sir Ben Gabo Villanos, good morning. Ayan. Mag-exercise. Ngayon din si Kapitan Winard Paragas ng Barangay Binlag. Magandang umaga. Magandang umaga rin kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao. Si Councilor Kyle Gaspar, good morning.
Si Councilor Elias Villaniba. Ay, si Consimani The Twin ng dyan din sa may The Twin Machine Works. Magandang umaga. Si Councilor Jose Jopilo Risco. Si ano yan? Si Consi Jopi. Si Councilor Mike Sison. Magandang umaga. Then si NDR Ed Villacorta. Si Engineer Kapitan Art Gaspar. Na Barangay Ambotol. Good morning. Si Liga President Jose Empares Jr. Magandang umaga. Si Madam Maumi at Boss Carlo. Magandang umaga. Si Kagawad Raymond. Dito na Mangkop. Kagawad Raymond Aminaya. Good morning. Magandang umaga. Si Sergeant Esteves at Madam Jubet Esteves. Magandang umaga. Arthur Eustaquio, LGU Kalasyaw, magandang umaga. Si Yayo Yoko Batutay, ng Cecilia Morante, good morning. Ayan, magandang umaga po sa inyo. At ganoon din si, balik na siguro pa. Balik na rin mo yung cellphone mo. Hindi, para iso sabi niya, Ayan, si Tujol Paraiso Minisis. Ayan. Tujol. Ay, si Joel Calvo. Ayan, magandang umaga. Good morning. Saka si former Liga President Carlito Dun. Magandang umaga po sa inyo. Wala nang text dyan. Sa Kalasyaw Central School, donation na great-grandfather na Paraino and Hobillanos family. Question ask, amigos. Ganun. At least may na-discover tayong bago. Alam mo kasi, may nag-mayor dyan sa Kalasyaw noon, na Paraino. Meron. Nag-mayor yan noong unang panahon pa. Paraino, meron dyan. Para great-grandfathers na Paraino and Hobillanos family. Kaya good morning kay Sir Ben Gab Hobillanos. Okay. Wala po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya po pansamantalang namamaalam na sa himpapawid. Nilay. Ayan. At tayo po ay magsama-samang muli sa Lunes. Ayan. Po kami babalik. Alam Sunday, on air na po tayo. Ayan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. Macterio Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At siyempre kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-isang pogi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. At sa aking gawing kanan, si Manager Joey Baby. Ang tabihanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknay Baloy dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Aaron Horado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.